Ayan guys, pupunta sana ako sa grocery. Sa grocery. Kaso lang ang daming tao. Ayoko. Maraming tao. Maraming tao. Ayan, mga sarado pa. 8 AM na naman ako papasok. Saradong sarado sila pa. So 8:30 AM pa lang. Ay la. 7, quarter to 8 pala. Hindi 8. Quarter to 8, nandito na ako. Magtambay lang muna ako. Wala pa, hindi pa bukas ang mga elevator. Yan guys. Mga sarado pa. Ay nako. Akala nyo ang hirap magtrabaho. Sarado pa ang elevator, akyat ko. Ay. Ay. Ayan. Oh. Oh. Ayan, sarado pa. Oh. Hindi pwede magtanggal ng mask kasi hinuhuli nila. So, bye-bye muna. Bye.